Rented place, private area. Mamaya, buffet na in 3 minutes. Yan si Papa at si Mama Jean. Kanina, nag-exercise sila doon. Nag-exercise sila. Yan, ganito ang LU sa umaga. Yan o. LU. This is LU in the morning. Here in San Juan, La Union. Mamaya, buffet kami, 7 in the morning. Malapit na. Tapos, ayan, daming tao. Yun. Bisina di rabbit. Tinira na yung noodles con. Ito na. May mesa diya eh. Ito na. Makarama naman. Tapos ka nag-rice pie. Nih, busy na. Wala ni Manong Tita Be. Wala. Ang mga tanak. Acid. Mabisi na. Dito yung mabalbalito yung karda ko nga nagkatampay. Yung oras na nagawid kayo? Oo. Naibus yaw. Bundodor. Dabasit. Nagpambantay dito ikot. Sapa na turog. Nagpakalapay dito yung pambantay ko yun. Kung ata mo, okay ng kanon. Kasi basta ka na rin. Ama mo. Sungarod. Hindi naka-duty yung tatang ko ah. Tata? Kitchen ka mo. Ay, kitchen. Ibang may titira pa iso na. May anak ko na. Sungarod. Tapos naglungan na talipin. Butagas din yung buta. Oo. Isabay na pa yun. May kanya. May kan. Gano'n mo na din. Pwede na mag-inspiration kami mo. Yan ang LU. Una, tag-jogging ka pa eh. Tapos pag umilit ka lagi pwede. Ito, may salaan. July 11 niya kasar ni Michael. Canada. May ka ng mga daw ng dama? Ayan, dabi. Ay, lukwam. Ibaga makisabayak to yung tricycle dan, no? Mapanday ka. Dito na kami. Nih. Sapa ba tayo? Giling nga rin. Sapa na ka rin, lasing ko. Hawak ko ang beer. Ay, atati may nga view nga tibig-bigat niya. Bayaw. Datoy kunak, datoy. Ati view. Ati view me. Ata ni. Yan, nagruginsan niya ti buffet. O sige, ipag nangar ni Mama Jean. Yan, Mang. Bingat. Ano may lakupin, nakaburog kami. Ano pila umay? Agree? Makan, sumurnodan ton. Babamlata magkikita tayo man. Ilam lang, sige, mabali man. Tara mo. Kain tayo sa buffet.
Ag-buffet kami. Hmm. Yan. Okay. Bye na. Kain muna kami ng buffet. Ah, yan. Bye-bye.